Just happy together. Alright. Inside out in silence. Thanks. Madalas kitang kita'y kasama. Nagkahapala ka na. Bigyan ang puso ko. Laging nangarap na ako'y kapiling mo. Dapat na kaya ako sa'yo'y naman. Kahit na ako mamamita. Here I am alone on this empty room. And let my mind just fly away. Inside of us, wonder why my eyes not there. I could still go the streets of you. The journey Now better. Mahal si Pabal naman. Si Pabal ang tanging kasalanan na naging anak ng mami mo sa ibang lalaki. Ito naman ang ating lalaki at akin na dinitarya ko. Husband for me is working. Sabi niya, Alam mo na kung bakit dito ulo mo. Kasi si Roy, kasama ang wife niya, at ikaw nandito ka, nag-iisa. Hindi wala kita. In the heart of Japan, where tradition meets culinary mastery, just want to look at your face. There's stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace and let go of mine. I just can't believe that you are mine. I'm just taking and I thought you would be I just can't dahil sa malasakit, mas nailapit ni Senator Bongo ang medical assistance, primary health services, at specialized care para sa ating mga kababayan. Sa malasakit, prioridad ang edukasyon para sa mas magandang kinabukasan. Samahan pa ng sports, panalo ang kabataan. Bunga ng malasakit ang pagbigay lakas sa mga lokal na negosyo at mas maayos na trabaho. Sa malasakit, serbisyo kay puso, kahina at proteksyon para sa mga OFWs nasaan man sila sa mundo. Maraming nagagawa at nararating ang malasakit para kay Senator
ang ating Mr. Malasaki. Bisyo ang more serbisyo. I feel inside. Napakatid niyo. Ay gusto ko makikita. Sinisiyan mo ngayon ang pagiging pakialamero mo. Palupit sa bakbakan. Hoy, kapaw-paw-paw na! Inaakit ka na! Pero mas matindi magmahal. Ano ito sa ating? Oo, Ben? Oo. Muling ibita si Pinoy. Ay, ano ba? Sa all-out action Sunday. Nakadalanan mo po. Sine Pinoy. Tuwing Pinoy, 6 p.m. Sa Viva Cinema. Masaya. Malikpag ka. Excuse me. Here, go back to the main building. Sabi ko si Are you there? Please. Dear Value International. Mula sa araw na to, dito na ako mag-aaral. Kaya na Gigi. Wow! Mukhang may laman na akong tao dito ah. Excuse me po. Saan po ito? Section E? Ew. Ano naman po sa kami ako? Wala naman siguro masama. Siya ang bagong classmate ninyo. Let's welcome her. Welcome to Section E. Mr. President, wala ka bang question sa bagong transfer natin? Welcome. Early to the version. Ikaw, kaya ka mawawala sa mundo. Bakit hindi mo muna? Because afterwards ka nakikinig sa fear of this world. Ano ka ba tungkol sa section? Wala naman talaga Section E. Nagkakaroon lang kung may mga students na nagkakaroon ng kaso. Mga pasaway. Hi. Thank you so much for the sa isang manonood. Siguro dahil hindi naman ganun kawalang bago ang mga babae. Here I again. Listen to you. She's getting on my nerves. She needs to drop out her transfer. I don't care. I want her out. Let's see if you can catch this. Off limit. Ano meron eh? Natago ka? Shut up. Or I'm making you shut up. You look like husband. Wow! I'll make her fall through instead of break her heart. Mga babae, gusto nila sa mga Aray! Ba't ako nag-report dito? Alam mo dapat ito? Maging knight in shining armor ka. Magagawin ako ng pasyon. Minsan magiging fit ka. Thank you so much for that song, William. Hi. Sure, hanap pa natin yan. Thank you so much for visiting my live. Gabi na. Ka-live ka. Nagla-live ka. Always a section here. Malandi siya. Ang eye bags is well. Thank you so much for Tolard. Bakit ito kayo nagbibihis? Thank you. Listen to what
Para may... Ngayon, sino pang hold-upper dito? Bumaba na! Here I am again on the Wala na. This January sa Sunday Supreme, 7:30 p.m. sa BDO. Si Megastar, the best sa drama. Pinanangako ko, inay. Ba yan? Lulukod ang mga tanak. Nakakaantig ang kanyang puso. Comment naman. Comment kung sa nanonood. Laging markado ang kanyang pagganap. Pinagtabuyan ang nakasama ko. Hindi ako nagtigil hanggang di ako nakakaganti. Salat. May dahil sister, ikaw ay sa tunay na babae na nagpapagapay sa lalaki. Ako, siguro ba ako nakakapit na The best of Andy Shout on Mega C. Every Friday, 4 p.m. sa Viva Cinema. Yan ang nangyari sa akin to. Pero sa wala naman akong ginagawa kasalanan. Basta gumawa ka ng tama. Ang kapalit nun, ganting bala. Ay! Bakit nandito si St. Joseph? Sinunod ko lahat ng utos mo, pero wala. Hindi ka marunong tumupad ang usapan. Ang ginagawa mo sa akin to, ha? At sa akin nangyayari ko, pati na rin sa kanila. Huh? Wala ngayon, hindi nakatapos. Isa-isahin ko kayo ngayon. Hello, 2025. Back-to-back season, fantasy and adventure every Sunday this January. Dito sa Viva Cinema. At siya naman, ang aming anak, si Brahms. Hindi mo ko sasaktan, hindi ba, Brahms? Alas ka na ba? Bugs. Bakit mo yung pinagkalat ang kwento ko sa lahat? Laging ready sa bakbakan. Lahat ng kalaban. Pagpatubo ng silang bigote, tugtugtos mo na. Wala unang aksyon, si Philip Salvador. Ang patulang na tulad ko'y wala na lugar sa patahan. Manood siya sa Viva Cinema Presents, January 13 to 17. Dito lang sa Viva Cinema. Masayang balik-balikan. Nangyari mo ba yun? Unang beses tayo nagkakilala sa iyo. Wala na ako ang gusto ko masabi. Mommy, I also asked Dixie, Mom. No, we have our own mommy. Sure ka? Wala ka nang nararamdaman.
Nakikita mo siya. Marriage talaga ay not for everyone. But commitment though is totally different. It's a choice. It's a choice that you make each and every single day. Ibay, nasa ospital. Palak mo. Si Roan, kasama mo? Matutulog dyan? Everything will be okay with them. Kapit lang. Yung nalaman din niya sa dami kay Kuya Rizal. So you were treated sikat. Kasi nasa atin nagsisul. Hindi na hintay ba, Leo? Ha? O ayaw mo lang talaga maputol yung connection yung dalawa? Para sa tumayang viewers ko, salamat sa nanonood. Silent viewer. Salamat sa support. Thank you. Ganun lang yung kasi. Wait lang. Ba't ganun? Comment naman yung silent viewer ko. Tahimik lang eh. Tahimik lang nanonood. Walang. Here I am again. Ay. The center of my heart. La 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 la. La la la. Akin na lamang. Ganito ay natin ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Pagmamahal na lang ang tanging hinahanap ko. Ari ba sana bakit tayo na isa-isa? Minsan tinahan may silent viewer, salamat. Ayaw niyo mag-comment. Walang masabi. Tahimik lang. Salamat sa tahimik na sumasuporta. Appreciated.
Salamat, my silent viewer. Salamat po. Oh. Listen to ang pangit. Ang pangit ko pa ba? Kapangit ko. Matulog na. Antok na.